Eloy! Kailangan ko ng tulong mo! Aling Tanya, anong problema? Bakit kayo nandito? 10 oras na ng gabi. May masamang nararamdaman na naman ba ang apo ninyo? Ang apo ko kinuha ng aswang! Ha? Maghahanda ako. Sabihin mo lahat sa akin kung anong nangyari. Umiiyak ng malakas si baby at akala ko'y nagugutom lang siya. Kaya pumunta ako ng kusina para magtimpla ng gatas. Tapos nagulat ako nang biglang may narinig akong malakas na pagbukas ng bintana sa kwarto kung nasan si baby. Dali-dali akong pumunta doon at nagulat ako nang makita ko ang aswang na walang ulo at may malaking butas sa tiyan. Parang yun ang bibig niya. At ang mga balat niya din, halos mahiwalay na sa kanyang katawan. At ang kanyang mga kuko ay napakahaba at puno ng dugo. Nagpanik ako. Kumuha ako ng asin sa kusina. Pero pagbalik ko sa kwarto, wala na si baby. Anong oras ito nangyari? Ngayon lang, pumunta agad ako sa'yo. Nagmamakaawa ako, Eloy. Iligtas mo si baby. Huwag kang mag-alala, Aling Tanya. Kung ngayon palang nangyari ito, maililigtas pa natin si baby. Maraming salamat. Maraming salamat. Kinakailangan ko ng kumilos. Mabagal tumakbo ang mga aswang na tulad nun. Mahahabol ko pa sila. Ituro mo sa akin, Aling Tanya, kung saan sila lumabas. Dito. Teka, may nakikita akong anino. Ayun, Eloy. Naririnig kong umiiyak si baby. O Diyos ko, sana hindi pa huli ang lahat. Nakita ko na sila. Dito ka lang, Aling Tanya. Kakalabanin ko ang aswang. Bitawan mo ang batang yan! Akong harapin mo! Tigilan mong bata! Etong nararapat sa iyong aswang ka! Umalis ka sa bayan na to! Harapin mo tong latigo! Ligtas ka na, baby. Shh! Tana! Diyos ko, baby! Maraming salamat, Eloy. Ang akala ko'y mawawala ka na sa piling ko. Hindi ko alam kung paano ka mapapasalamatan. Ayos lang, Aling Tanya. Hindi pa namamatay ang aswang. Kaya kinakailangan ninyong mag-ingat. Lalo na't ang punteriya nila ay mga sanggol. Mag-iingat kayo palagi. Magandang araw po sa inyo, Sir Jupiter, at sa ating mga tagapakinig. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Eloy. Matagal na po akong taga-subaybay ng inyong channel at sa dami ng kwentong narinig ko rito, naisipan ko ring ibahagi ang sarili kong karanasan. Isang pangyayaring hindi ko kailanman malilimutan bilang isang albularyo. 10 taon na po akong albularyo sa aming baryo. Madalas din akong bumibisita sa iba't ibang lugar. Kung minsan para gamutin ang mga kinulam, may mga hindi may paliwanag na sakit. At kung minsan ay para maghilot sa mga pilay o may lamig sa katawan. Sa dami ng mga taong natulungan ko, masasabi kong sanay na ako sa iba't ibang klase ng kaso. Mula sa simpleng lamig sa katawan hanggang sa mga matinding sumpa at kulam na halos ikabaliw ng tao. Pero may isang insidenteng hindi ko malilimutan. Yun ang sumira sa reputasyon ko bilang isang respetadong albularyo. Halina't samahan niyo ako. Magsisimula ang aking kwento noong pumunta ako sa liblib na barangay sa Naik, Cavite. Parang pamilyar ka sa akin. Matanong ko lang, kaninong anak ka ba? Ako po si Eloy. Eloy, yung magaling na binatang albularyo. Ay nakilala din kita sa wakas. Matagal na kitang gustong makita. Ang alam ko lang kasi ay mga kwento tungkol sa'yo. Maraming taong umahanga sa galing mo, iho. Yung isang matandang babae na pinagaling mo noong 1 linggo, ityahin ko yon. Hindi naman po ako masyadong magaling. Ay nako, napaka-humble din ng binatang ito. Ano palang gagawin mo dito? May gagamutin ka ba ulit?
Oo, Manong. Marami ang kwento sa barangay na to. Natalamak ang pagkawala at pagkakasakit ng mga sanggol. Hindi ko alam kung totoo pero dahil daw sa isang aswang. Dito? Nako, marami nga rin sabi-sabi tungkol dyan. Hindi ko nga lang alam, Iho, kung totoo ito o nabarang lang. Ay, teka. Nandito na pala tayo. Bago ka umalis, Iho, gusto kitang pasalamatan sa dedikasyon mo sa panggagamot. Sana din, kung totoong may aswang dito, ay gabayan ka. Maraming salamat po, Manong. Etong bayad ko sa pamasahe. Ay, wag na. Hey, libre ko na ito ngayon. Itago mo na lang yung pera mo. Talaga po? Nakakahiya naman po. Maraming salamat po, Manong. Pagkababa ko ng tricycle, agad na sumalubong sa akin ang isang babaeng nasa 30 ang edad. Napansin ko sa kanyang mga matang pangingitim nito na parabang ilang araw na siyang walang tulog. Lumapit siya sa akin at hinawakan ang kamay ko. Ikaw ba si Eloy? Ang albularyo na pinatawag ng asawa ko dito? Opo, ako nga. Ikaw po ba si Aling Rosita? Salamat sa Diyos. Oo, ako nga. Maraming salamat at pinuntahan mo kami. Kailangan namin ng tulong mo, Eloy. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa anak ko. May malubha siyang sakit. Nahihirapan na ako sa kalagayan niya. Sana matulungan mo kami. Huwag po kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat para matulungan ang anak ninyo. Maraming salamat. Halika, nandito ang bahay namin. Sumunod ako sa kanya. Mula sa di kalayuan, napansin ko ang isang matandang hirap na hirap sa pagdadala ng kanyang mga gamit. Pinagmasdan ko siya. Halos madapa na siya dahil sa hina ng kanyang tuhod. Napakapayat na rin niya at halos lubog na ang kanyang pisngi sa sobrang kapayatan. Hindi na din halos makita ang mukha niya dahil sa haba ng kanyang buhok. Nakaramdam ako ng kakaibang enerhiya mula sa kanya. Tumingin ako kay Aling Rosita na papasok na sa kanyang bahay. Napaisip ako sandali saka nagpa siyang tumakbo papalapit sa matanda. Lola, magandang umaga. Saan kayo pupunta? Tulungan ko muna kayo sa mga gamit na dinadala nyo. Ay, iho. Maraming salamat sa kabutihan mo. Wala nga naman po. Saan po kayo pupunta? Dito lang ako, iho. Nagawa ko na ang dapat kong gawin. Anong ibig niyo pong sabihin? Dahil sa'yo, mas napadali ang gagawin ko. Ho? Hindi ko pa kayo tinutulungan sa pagdadala. Eloy, magmadali ka. Ang anak ko. Mas lumubha ang kalagayan. Lola, pasensya na po. Kinakailangan ko nang umalis. Parang may kakaiba sa matandang yon. Mamaya ko na siya iisipin. Kailangan ni Aling Rosita ang tulong ko. Eloy, akala ko nakasunod ka sa akin kanina. Hindi ko alam kung ano nangyari sa bata. Tingnan mo. Nangingitim ng kanyang labi ang kanyang mga mata. Hindi na halos makamulat. Ay, Diyos ko, tulungan niyo po ang anak ko. Huwag kayong mag-alala. Gagaling ang anak ninyo. Mukhang nahihirapan na siyang huminga. Nasaan ang lana? Eto, gagaan din ang pakiramdam niya pagkapahid ko nito. Ano nangyayari? Bakit nagkakaganyan ang anak ko? Yung balat niya namumula. Mas lalo siyang nahihirapan. Hindi ko alam kung bakit ito nangyayari. Imbis na gumaling, mas lumala ang sakit ng bata. Umalis ka dyan. Hindi ka nakakatulong sa anak ko. Aling Rosita, hindi ko ito ginawa. Gusto ko siyang tulungan. Anong hindi mo ginawa? Nakita ng dalawang mata ko na may ipinahid ka sa anak ko kaya nagkaganito. Anong pinahid mo sa kanya, ha? Tunay ka ba talagang albularyo? O nagpapanggap ka lang? Ang sabi nila sa akin, magaling ka. Pero ano tong ginawa mo? Ay, Diyos ko, ang anak ko!
Tulungan mo ang anak ko. Baka kailangan ko siyang painumin ng... Hindi na ako papayag na makalapit ka pa sa anak ko. Lumayas ka! Layas! Huwag ka nang babalik dito. Ipagkakanat ko sa lahat ang ginawa mo sa anak ko. At kung may mangyayaring masama sa anak ko, babalikan kita! Aling Rosita, hindi ko... Sinabi ko lang umalis ka! Umalis ka na bago pa dumating ang asawa ko at tagayin ka ng itak! Umalis ka na! Tinulak niya ako papalabas ng bahay. Nanginginig ang kamay kong tiningnan ang lana na ipinahid sa bata. Napatingin ako sa paligid at napansin na maraming taong nakabantay na sa labas. Narinig nila ang sigaw ni Aling Rosita kaya nakikiusyoso sila. Napatungo ako at biglang napakunot noo nang makitang may itim na bulaklak sa aking damit. Teka, walang ganito sa damit ko kanina. Ang bulaklak na to. Isa sa mga pangontra sa mga gamot naming mga albularyo. Paano napunta ito? Ang matanda kanina. Siya ang naglagay sa akin nito. Ibig sabihin, nakatagpo ako ng aswang. Aling Rosita, alam ko na kung bakit yan ang nangyari sa anak ninyo. Ang anak ko! Patay na ang anak ko! Ano? Hindi maaari. Aling Rosita, may pag-asa pa. Papasukin ninyo ako. Walang iya ka! Pinatay mo ang anak ko! Hindi po ako may gawa niyan sa anak mo. May aswang akong nakasalubong kanina. Nakita ng dalawang mata ko kung anong ginawa mo! Napakawalang iya mo! Sana hindi na lang kita pinapunta dito! Makinig po kayo sa akin. Hindi ka totoong albularyo, ano? Isa ka ding aswang! Hindi. Nagkakamali kayo. Hindi ako aswang. Mga kababayan! Ang binatang ito ay isang aswang! Pinatay niya ang anak ko! Pinatay niya ang kaisa-isa kong anak! Anong nangyayari dito? Rosita? Kumusta ang anak natin? Isidro, ang anak natin! Ang anak natin! Patay na! Ano? Anong nangyari? Pinadala ko dito ang isa sa mga magagaling na albularyo. Ikaw! Ikaw ang binatang hiningan ko ng tulong! Hindi siya albularyo, Isidro! Isa din siyang aswang! Dahil sa kanya, namatay ang anak natin! Ano? Hindi po ako pumatay sa anak ninyo. Ang aswang ang may gawa ng lahat ng ito. Nilagyan niya ng itim na bulaklak ang damit ko. Kaya nabaliktad ang sitwasyon. Mas lumala ang sakit ng anak ninyo. Ang sinasabi mo ba na matay ang anak ko dahil sa katangahan mo? Mga kababayan! Huliin ang binatang yan! Isa din siyang aswang! Ang dapat sa kanya sinusunog! Hindi! Hindi akong kalaban! Ang matanda kanina! Sa hindi kalayuan nakita ko ang matandang nakatayo. Hindi ko pa din maaninag ang kanyang mukha dahil sa buhok nitong nakatabon. Pero nakita ko kung paano siyang ngumisi ng nakakakilabot kasabay ng pag-iiba ng kanyang anyo. Bumata ang kanyang katawan. Nanlaki ang mga mata ko sa nakita at sasabihin sana ito sa mga tao nang makita kong papalapit na sa akin si Manong Isidro, dala ang isang malaking itak. Papatayin kitang lalaki ka! Pinatay mong anak namin! Nakita ko matandang pumatay sa anak ninyo. Hindi ako! Ang dapat sa ulo mo! Pinaghihiwalay! Wag! Kinakailangan kong makatakas dito. Dahil kung hindi, mamamatay ako. Mabilis akong tumakbo papalayo kay Mang Isidro. Muntik na nga niya akong mataga sa braso, buti na lang nakailag ako. Humahangos akong tumakbo papunta sa paradahan ng tricycle pero paghinto ko, sinalubong ako ng mga galit na driver. Nakita ko sa mga mata nila ang kagustuhang patayin din ako. Napatras ako at napatingin sa kagubatan.
Wala na akong ibang choice. Kinakailangan kong tumakas sa mga taong ito. Pigilan niyo ang lalaking yan! Isa siyang aswang! Dapat siyang patayin! Malapit na sila sa akin. Kinakailangan ko bang bilisan ang pagtakbo ko? Ayun. May nakita ako malaking punong kahoy. Magtatago muna ako doon. Nasaan ang aswang na yon? Ikutin niyo ang buong lugar! Sigurado akong hindi pa siya nakakalayo! Hindi ko siya pakakawalan! Dahil buhay ng anak kong kinuha niya! Napahiga ako sa gitna ng malalaking ugat ng puno. Halos magpigil na ako ng hininga nang makita ko ang matalas na itak na malapit sa mukha ko. Napapikit ako at nanalangin. Biglang may naramdaman akong malamig na hangin na dumapo sa aking pisngi. Pagmulat ko, wala na ang itak. Dahan-dahan akong napatingin sa paligid at napansin na wala ang mga lalaking naghahabol sa akin. Kinakailangan kong linisin ang pangalan ko. Pero anong gagawin ko? Saan ako pupunta ngayon? Bago kumalat ang balita, kailangan ko munang makauwi at ayusin ito. Si Tio Ramon? Napatawag. Sakto. Kailangan ko ng tulong niya. Tio Ramon? Huwag kang uuwi, Eloy. May mga tao dito sa bahay niyo. Hinahanap ka. Kanina pa nila sinasabing isa ka daw aswang. Anong nangyari, iho? Bakit nahantong sa ganito? Tio, hindi totoo ang sinasabi nila. Ang ginagamot kong bata kanina, namatay. Pero hindi ko yun kagagawan. May aswang na sumabutahe sa akin. Akala nila ako ang pumatay sa anak nila. Pero Tio, hindi ako yun. Kilala mo ako. Naiintindihan kita, Eloy. Naniniwala ako sa'yo. Ako ang nag-alaga sa'yo simula pa pagkabata. Kaya alam kong hinding-hindi mo magagawa yun. Anong gagawin ko, Tio? Hindi na ako makakabalik at maraming taong nakabantay sa akin para patayin ako. Magtago ka muna, iho. Walang bahala dito. Huwag kang magpapakita sa mga tao. Delikado pa sa labas. Pero, paano kayo? Okay lang ba kayo? Hindi ko masasabing ayos lang din ako, Eloy. Pero huwag kang mag-alala. Tatawag ulit ako sa iyo. At lilinisin natin ang pangalan mo. Kinakailangan ko nang umalis, Eloy. Mag-iingat ka. Tio, anong nangyayari? Kasalanan ko to. Bakit hindi ko agad nalaman na aswang ang matandang yun? Napakagaling niyang magtago ng anyo. Napatingin ako sa gubat. Minsan hindi ko inakala na mangyayari ito sa akin. Napatingala ako. Napansin kong maggagabi na din. Naglakad ako papasok sa gubat kahit hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa akin. Gamit ang dala kong lighter, gumawa ako ng apoy. Kumuha din ako ng mga dahong pwede kong gamiting higaan. Lumipas ang 1 linggo. Nanatili akong nakatira sa gubat. Gumawa na din ako ng maliit na kubo. Paminsan-minsan nagbabalak akong lumabas pero halos lahat ng tao naghahanap pa din sa akin. Ang larawan ko'y nakita ko na ding nakadikit sa mga puno na may nakasulat na aswang. Hindi ko alam kung kailan ako makakalabas sa gubat na to. Malilinis lang ang pangalan ko kung mahahanap ko ang matandang aswang na yon. Matagal na akong naglilibot dito sa gubat. Tulungan! Tulungan niyo ako! Teka, may naririnig ako. May napunta na ditong tao. Aswang! Diyos ko! Aswang? Lumabas na ulit ang aswang na yon? Nasaan ang lati ko? Huwag ka lalapit sa anak ko! Wag! Wag! Ako ang harapin mo! Miss, bukas ang kubo ko. Doon kayo magtago. Maraming salamat. Shh, tahan anak. Tahan anak ko. Nang dahil sa'yo,
Nasira ang reputasyon ko. Harapin mo ngayon ang hampas ng latigo! Saan ka pupunta? Bumalik ka dito! Harapin mo ako! Nakawala ang aswang! Anak ko, gumising ka! Anong nangyari sa kanya, miss? Ang anak ko, balak siyang kuhain ng aswang. Noong isang araw, may matandang pumunta sa aming bayan at nakita niyang anak ko. Simula nang hawakan niya si baby, nagsimula siyang magkasakit. Ang labi niya ay nangingitim na. Sigurado akong ang aswang na yon ang may gawa nito. Huwag ka mag-alala, miss. Gagaling ang anak mo. Hindi ko talaga alam, sir, kung anong gagawin. Galing kami sa ospital malapit dito. Nang biglang sinugod ako ng walang ulong aswang na yun, hindi ko alam kung anong gagawin. Nagtatakbo lang ako dalang aking anak hanggang sa hindi ko namalayan. Pumasok na pala ako sa gubat. Mabuti na lang ang narinig ko kayo. Kung hindi ka tatantalan ng aswang na yon. Ayan, maayos ang kalagayan niya. Makakatulog na siya ng mahimbing. Maraming salamat. Nawala nga pangingitim ng labi ni Baby Johan. Paano mo to nagawa? Dati akong albularyo. Talaga? Huminto ka na ba sa serbisyo mo? Hindi. Mukhang hindi pa nakakarating sa inyong balita tungkol sa akin. Pinagbibintangan akong isang aswang. Aswang? Pero lahat ng yon hindi totoo. Kung mapapansin mo, puno ang kubo ko ng pangontra ng aswang. Mga bawang, asin at latigo. Pero dahil sa isang pagkakamali, may nawalan ng buhay dahil sa akin. Anong nangyari? May batang namatay dahil sa akin. Ang aswang na yon ang may gawa. Gusto kong linisin ang pangalan ko. Pero hindi ko alam kung paano. Sa ngayon, gusto kong mapatay muna ang aswang na yon. Dahil marami na siyang nabibiktima ng mga sanggol. Pasensya na sa nangyari. At maraming salamat sa pagliligtas sa anak ko. Maraming beses na kami pumunta sa ospital para magpagamot. Pero sa maraming linggo niyang dinadamdam ang sakit niya, ngayon ko lang siya nakitang natutulog ng mahimbing. Walang anuman. Huwag kang mag-alala. Hahanapin ko ang aswang na yon. At sisiguraduhin kong hindi na kayo gagambalain nun. Ano palang pangalan mo? Ako si Elena at ang baby ko ay si Johan. Ako naman si Eloy. Eloy? Pasensya na. Magtatanong sana ako kung pwede bang dito muna kami tumira ni baby. Dito? Bakit? Mas ligtas kung nasa bayan ka. Baka din balikan kayo ng aswang. Kasi wala na kami matitirahan. Katulong lang ako. At ngayong araw na wala na ako ng trabaho. Hindi ako taga rito at wala akong kamag-anak na magkukup-kup sa akin. Kung wala akong mahanap na matitirahan, sa lansangan kami titira ni Baby Johan. Pasensya na sa abala ha. Wala na talaga ako ibang malalapitan. Ganun ba? Walang problema. Dito lang muna kayo. Sinabi ko man na baka balikan kayo ng aswang. Nandito naman ako. Hindi ko kayo pababayaan. Maraming salamat talaga, Eloy. Kapag gumaling na si baby, maghanap na ulit ako ng trabaho. Huwag kang mag-alala. Ayos lang sa akin na tumira kayo dito. Kung mawala ng aswang, ako mismo ang tutulong sa iyo na makahanap ng trabaho at maging maayos ang kalusugan ng anak mo. Naku, marami na akong utang sa iyo. Huwag mo yung isipin. At saka gusto ko din tumulong. Tanging ngiti na lang ang ibinigay sa akin ni Elena bago pumunta sa tabi ng kanyang anak. Naglakad naman ako papunta sa pintuan para isarado ito. Pinakiramdaman ko ang paligid. Wala naman akong narinig na tawa ng aswang na yon kaya pumunta na ako sa salas para matulog. Kinabukasan maaga akong nagising para maghanda ng makakain. Pagsinag ng araw saktong nagising na sina Elena at Johan. Nakangiti siyang lumapit sa akin buhat-buhat ang kanyang anak. Pasensya na, tinanghali ako ng gising. Hindi kita tuloy natulungan sa pagluluto. Ayos lang. Kahit naman ikaw ang maunang magising,
Sasabihin ko lang sa'yong bantayan mo si Johan. Nakakaya naman sa'yo, wala akong ginagawa. Huwag ka na mahiya. Halika, kumain na tayo. Naglaga ako ng patatas. At tinimplahan ko din ito para magustuhan ni Johan. Maraming salamat talaga. Nga pala, kung hindi masamang itanong, nasaan palang asawa mo? Bakit kayo pinabayaan na mapunta rito? Wala akong asawa. Ano kasi, ginahasa ako ng aking amo. Wala akong nagawa nun dahil alam ko hindi din naman ako mabubuhay sa lansangan kung wala akong trabaho. Dahil sa ginawa niya, nabuo si Johan. Hindi ko man gusto. Binuhay ko pa din ang bata. Minahal ko siya kahit sa una. Napakasakit talagang tanggapin na galing siya sa lalaki napakawalang hiya. Ang dapat niya nirereklamo. Anong naban ko? Wala na din naman ako magulang. Matagal na silang patay. Tiniis kong lahat. Pero ngayon, nagbabalak na naman siyang gawin yun ulit sa akin. Kaya lumayas ako dala si baby. Pasensya na kung natanong ko. Pero sa totoo lang, hindi dapat pinapalagpas ang ganyan. Diyos na lang ang bahala sa kanya. Tsaka, blessing sa akin si Johan. Para siyang anghel ko. Sa tuwing kasama ko siya, gumagaan lahat ng mabibigat. Napaka-cute ng bata. Eh ikaw, hindi ba nag-aalala sa mga magulang mo na nandito ka? Wala na din ako mga magulang. Namatay dahil sa car accident. Bata pa lang ako nang mangyari yun. Mabuti na lang. Si Tio Ramon, inampun ako. Siya ang naging tatay ko. Sana ayos lang siya ngayon. Hindi ko alam kung anong nangyari simula ng pagtatago ko. Wala kasi akong komunikasyon sa kanya. Sana nga. Sana din maayos ng pangalan mo. Maayos ang pangalan ko. Kung mapapatunayan kong hindi ako isang aswang, ang kailangan ko lang, hanapin ang matandang aswang na yon at patayin. Alam mo ba, napakasakit itong pag-usapan pero hindi lang si Johan ang anak ko. Noon may anak din ako sa boyfriend ko na tinakasan ako nang mabuntis niya ako. Napakasakit ang pangyayari yun kasi namatay ang anak ko. Dahil din sa aswang na yun. Hindi ako naniniwala sa mga aswang. Pero nang makita ng dalawa kong mga mata na tinatangay ang anak ko ng aswang, napakasakit. Kasi hindi ko alam kung matatakot ba ako o ililigtas kong anak ko. Sa huli, natangay niya ang anak ko. I'm sorry. Hindi ko alam na nangyari na din pala ito sa'yo noon. Napakasakit, Eloy. Gusto kong kalimutan ang nangyari at mag-move on. Pero hindi ko kaya. Alam mo yon, para nakabantay palagi sa akin ang anak ko. Sana masaya siya ngayon. Gusto ko mag-sorry pero di ko alam kung paano. Napakawalang hiya ng aswang na yun. Napakawalang hiya. Huwag kang mag-alala, Elena. Hindi na mangyayari sa anak mo ang nangyari noon. At sigurado ako mula sa langit, binabantayan ka ng anak mo. Alam mo bang ang mga batang namamatay ay nagiging mga anghel ng Diyos? Nilapitan ko si Elena at tinapik ang kanyang balikat. Ramdam ko ang bigat ng kanyang nararamdaman. Hindi ko lubos maisip kung paano niya nakakaya ang lahat sa kabila ng mga nangyari sa kanya. Mas lalong nadagdagan ang aking galit dahil sa aking mga narinig. Mas naging determinado akong dakpin ang aswang. Nang matapos na kaming kumain, napansin kong kulang na ang mga panggatong. Kinakailangan ko muna mga ahoy. Dito ka lang muna, Elena. Dito lang muna kayo sa loob ng kubo. Hindi ako magtatagal. Sige, mag-iingat ka. Isarado mong bintana at pintuan. Huwag mong papapasukin ang kahit sinong kumatok. Maliban kung boses ko ang naririnig mo, ha? Oo, sige. Hindi naman ako magtatagal. Kailangan ko lang talaga manguha ng kahoy para may pangluto kami ng pagkain mamaya.
Umalis na ako, dala ang itak at mga sibuyas at asin. Hindi ko alam kung makikita ko ngayon ang aswang, pero mas mabuting handa. Lumipas ang ilang minuto, kaunti pa lang ang nakokolekta kong mga kahoy. Napatingin ako sa parte ng gubat na mas malayo sa kubo. Napakagatlabi ako. Hindi naman ako magtatagal. Kulang pa kasi itong nakuha ko. Ayun, maraming kahoy. Mabuti na lang at pumunta ako rito. Sapat na to para sa isang linggo naming panggatong. Teka. Parang may napapansin ako. Parang may nakamasid sa akin. Ayun. Isang matandang babae. Parang kilala ko. Teka. Hindi pwede. Namamalikmata lang ako. Kinusot ko ang aking mga mata at tumingin ulit sa parte ng gubat na madilim. Wala na ang matanda. Kinilabutan ako habang inaalala ang matandang nakita ko. Nakakatakot ang ngiti. Pero ang mas kinatatakutan ko ay ang makumpirma na siya ang taong matagal ko nang hinahanap. Hindi. Imposible. Matagal na siyang patay. Si Elena. Kailangan ko nang bumalik. Teka. Sinong kasama ni Elena? Sinabi ko na sa kanyang huwag magbubukas ang pintuan. Elena! Eloy! Nandito ka na. May dalaga na ngailangan ng tulong. Lumayo ka sa kanya. Siya ang aswang. Anong ibig niyong sabihin? Nagpunta ako dito dahil nawawala ako dito sa loob ng gubat. Itigil mo ng pagpapanggap mo. Ikaw ang aswang na hinahanap ko. Etong sayo. Tingnan lang natin kung hindi ka mangisay sa asin at bawang. Nasusunog ang balat ko! Elena! Kuhain mo ang latigo! Hindi na dapat natin pakawalan ng aswang na ito! Aswang? Isang aswang ang dalagang yan? Ang mga balat niya nagiging kulubot! Oo, kaya magmadali ka! Oo, eto na! Nasaan na yung latigo? Elo, hindi ko mahanap! Ito ba? Mukha ito na nga! Nasaan ang aswang? Eloy? Aray! Anong nangyari? Hala! May malaki kang sugat sa braso, Eloy! Anong nangyari? Nakatakas siya. Kinalmot niya ako nang tangkain ko siyang hawakan. Aray! Sorry. Sorry, Eloy. Kung hindi dahil sa pagiging mabagal ko, hindi ito mangyayari. Kailangan natin gamutin ang sugat mo. May nakita akong gamot sa loob. Dadalhin ko lang dito. Eto. Oh, gagamutin kong sugat mo. Hindi ba sinabi kong huwag ka magbubukas ng pintuan sa kahit sino? Sorry. Akala ko hindi siya aswang kasi bata pa siya. Ang alam ko matanda at nakakatakot tingnan. Siya pa din ang matandang humabol sa iyo noong isang gabi. Kapag nakakain sila ng sanggol, bumabata ang kanilang itsura. At kapag bumabalik na sila sa kanilang matandang anyo, nagsisimula na naman silang maghanap ng mabibiktima. Hindi ko talaga alam, Eloy. Sorry. Huwag ka nang umiyak. Ang mahalaga, ligtas ka na. Pati na rin ang anak mo. Saan siya na? Natagalan ako sa pagbalik. Hindi. Huwag ka mag-sorry. Ako dapat. Tumahan ka na. Nalinlang ka lang din ang aswang na yon. Ay! Sorry. Hindi ko sinasadyang diinan. Ayos lang. Huwag ka na mag-sorry. Kasi... Wala kang kasalanan. Wala namang nangyari. At kung ang iniisip mo, babalik ang aswang na yon, huwag kang mag-alala. Sa susunod na pagbalik nun, hindi na siya makakaalis. Pilit nang ngumiti si Elena kasabay ng paglagay niya ng tela sa sugat ko. Pinagmasdan ko ang maamo niyang mukha. Bigla akong nakaramdam ng weirdong pakiramdam kaya napaiwas agad ako ng tingin. Naramdaman ko na naman ang pagpasok niya sa kubo.
Naalala ko na naman ang matandang nakita ko kanina kaya napatulala ako sa hangin. Mukhang malalim ang iniisip mo. Ha? Wala. Tinatawag kasi kita, di mo ako naririnig eh. Ano? Kaninang umaga, habang nangunguha ko ng kahoy, parang nakita kong lola ko. Lola mo? Nandito din siya sa gubat? Wala. Matagal na siyang patay pero Pero? wala. Teka lang, magsasaing na muna ako para sa pananghalian natin. Tutulong na ako. Ayos lang. Hindi naman maraming lulutuin ko. Magpahinga ka na muna. Mukhang pagod na pagod ka oh. Kaaasikaso kay Johan. Oh, sige. Pero sabihin mo lang kung may gusto kang ipatulong ha? Tanging tango na lang ang ibinigay ko sa kanya. Tahimik akong nagluto ng aming makakain. Nang matapos na akong magluto, hanggang makatapos kami sa pagkain, wala na ni isa sa aming nagsalita. Buong maghapon ang ginawa ko lang ay maghanda para sa paparating na muling pagbabalik ng aswang. Pagsapit ng gabi, mataman akong nagbantay sa labas. Pinatulog ko na din si Elena at ang kanyang anak. Umabot ang ilang oras, hindi pa din nagpakita ang aswang. Eloy, hindi ka pa matutulog? Bakit gising ka pa? Akala ko'y tulog na kayo ni Johan. Nagising lang ako. Uminom kasi ako ng tubig. Sige. Matulog ka na ulit. Ikaw din, kanina ka pa nandyan sa labas. Di ba malamig? Ayos lang. Inihintay kong dumating ang aswang na yon. Gusto mo ba samahan muna kita? Wag na. Papasok na din ako maya-maya. Magpahinga ka na. Nakaramdam ako ng matinding antok matapos kong sabihin yon. Lumingon ako para tingnan si Elena pero nagulat ako nang wala na siya sa likod ko. Kinabahan ako at agad na pumasok sa kubo. Elena? Nasaan na sila? Wala sila dito. Elena? Elena? Nasaan ka? Delikado sa labas. Kinuha ba sila ng aswang? Bakit hindi ako makatakbo? Ang mga paa ko. Teka, lumulubog ako. Anong nangyayari sa akin? Hinihingal kong sinubukang makawala sa lakas na humihila sa akin pababa. Sinubukan kong sumigaw, pero wala nang boses na lumalabas sa bibig ko. Mas lalong namuo ang kaba sa dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit nangyayari ito sa akin. Nang malapit nang lumubog ang buong katawan ko, biglang nakaramdam ako ng kamay na humila sa akin pataas. Napatingala ako at nagulat nang may nakita akong isang bata, nakaputing salawal at polo. Sinubukan ko ulit magsalita. Sino ka? Paano ka napunta dito? Kailangan mo maging matapang. Hindi kita maintindihan. May paparating. Mayroon kang malalaman. Matagal mo na itong ibinaon sa limot, pero hindi ka makakatakas sa katotohanan. Anong sinasabi mo? Nakita mo bang isang babae na may anak? Nandito sila. Kung kailangan mo ko, tawagin mo lang ang pangalan ko. Shun. Shun? Tawagin? Bakit? Gumising ka, Kuya Eloy. Gising na ako. Kinakausap na kita. Gumising ka. Ha? Gumising ka, Eloy. Elena? Teka. Nananaginip ako kanina? Eloy, nandito ulit ang aswang. Kinakalampag niya ang pintuan. Agad akong tumayo at kinuha ang aking mga kagamitan. Nalilito pa din ako sa mga pangyayari pero iwinaksi ko muna ito. Dala ang aking latigo, pumunta ako sa harap ng pintuan kasabay ng pagkuha ko ng maraming asin.
Elena, pumunta kayo sa sulok. Doon muna kayo magtago ni baby. Mag-iingat ka, Eloy. Huwag ka mag-alala. Sa wakas, ikaw na mismo ang pumunta rito. Mukhang hindi ka pa rin nadala sa ginawa ko kahapon. Ngayon, magtutuos na tayo. Hoy, aswang ka! Maligo ka sa sarili mong dugo! Ah! Lalaban ka pa, ha? Ah! Napahawak ako sa aking tiyan nang makalmot ako ng mahahaba nitong kuko. Napatigil ako at napatitig sa aswang. Ang malaking butas sa tiyan nito na parang bibig ay naglalaway, sinasabayan ng pagdaloy ng dugo. Nakaharap ito sa akin na parang kahit wala itong ulo nakikita niya kung nasaan ako. Ang mga balat niya din ay tumuklap na dahil sa asin. Lumabas doon ng naaagnas nitong laman na kaya mas lalo kong hindi maatim na tignan siya. Matapang kong hinanda ulit ang aking latigo. Pilit na hindi iniinda ang sugat sa aking tiyan. Sumugod ulit ako sa kanya, ngunit sa kasamaang palad na kalmot na naman niya ang aking kamay. Napalod ako sa sakit. Saan ka pupunta? Huwag! Huwag kang papasok sa kubo! Elena! Isarado mong pintuan! Pero ikaw, Eloy! Diyos ko, puno ka ng dugo! Makinig ka sa akin! Isarado mong pintuan at huwag na huwag bubuksan! Huwag kang matakot! Hindi ko pababayaan na pumasok ng aswang sa kubo! Hindi! Kailangan ko ng lakas! Kailangan ako ni Elena! Eloy! Masisira na ang pintuan! Hindi! Hindi maaari! Elena! Makinig ka! Kinakailangan mong lumabas dyan! May pintuan sa likod! Doon kayo lumabas! Pero... Hindi ko hahayaan na sundan kayo ng aswang! Elena, magtiwala ka sa akin! Diyos ko, tulungan niyo kami! Ang anak ko! Buong lakas akong tumayo at mahigpit na hinawakan ang aking latigo. Muli nilatigo ko ang aswang kaya napahiyaw ito kasabay ng pagkasira ng pintuan. Sa gilid ng aking mata nakita ko si Elena tumatakbo papasok sa gubat. Pagtingin ko ulit sa aswang, nagulat ako nang makita ng katawan niya ay nakaharap sa kinaroroonan nila Elena. Mabilis akong kumilos at nilatigo ulit siya, ngunit sa kabila noon nagawa niya akong itulak. Tumama ang likod ko sa malaking bato kaya napadaing ako at napaubo ng dugo. Nanlalabo ang mata kong tumingin kina Elena na hinahabol ng aswang. Hindi! Hindi ako papayag! Pinangako kong hindi sila masasaktan! Ako ang harapin mo, aswang ka! Teka, sumisikip ng araw. Hoy! Hindi ka pwedeng makawala! Halika dito, aswang ka! Etong sayo! Niyakap ko ang aswang at itinulak sa malaking bato. Hindi ko hinayaan na makaalis pa siya. Nakaramdam ako ng matatalas niyang kuko na bumabaon sa balat ko pero hindi ko yun ininda. Sa halip kinuha ko ang pagkakataong yun para suntukin ng aswang. Etong sayo! Hindi na kita pagkakawalan! Eloy! Hindi pa ito patay. Nawalan lang ng malay. Kinakailangan nating sunugin ang aswang na to. Hala! Bumabalik ng ulo ng aswang sa katawan nito! Ha? Hindi ito totoo! Bakit, Eloy? Anong meron? Teka, ang katawan mo puno ng sugat! Ang matandang to, siya ang aking matagal ng patay na lola! Ha? Anong ibig mo sabihin? May lola kang aswang? Hindi ko alam kung paano ito nangyari. Matagal na siyang patay.
Kinakailangan kong makuha sa kanya ang lahat ng sagot sa aking katanungan. Pero ang sabi mo, susunugin na natin. Hindi pa. Hindi pa ngayon. Gusto ko malaman kung bakit niya ito ginagawa ulit. Pero si baby, Eloy, alam mo kung ano makakaya ng aswang na yan na gawin pagsapit ng gabi. Hindi ko siya sinagot. Binuhat ko si Lola. Halos butot balat na siya at ramdam ko ang gaan ng katawan niya. Hindi ko mapigilang maiyak habang tinitingnan ang katawan niyang puno ng sugat. Dinala ko siya sa kubo at itinali sa poste. Lumingon ako kay Elena. Buhat-buhat niya si Johan. May takot sa kanyang mga mata. Nahuli ko ng aswang. Pwede ka nang umalis dito at maghanap ng bagong matutuluyan mo sa bayan. Eloy, Ayoko malagay pa ang buhay mo at bata sa peligro. alam mong wala ako ibang matutuluyan maliban dito, di ba? Maghanap ka sa bayan. Marami kang Oo makikita. na. Alam ko namang nakakabigat kami dito ng anak ko. Huwag kang mag-alala. Aalis na kami. Hindi ganun yun. Huwag ka na magpaliwanag. Dahil sa mga mata mo! Anong meron ba sa mata ko? Alam kong hinuhusgahan mo na ako. Dahil may lola akong aswang. Sino may sabi niyan sa'yo, ha? Kung totoong hinuhusgahan kita, edi sana ako na mismo nang unang umalis. Pero hindi, di ba? Hindi kayo ligtas na dito sa kubo. Alam mo, naisip ko na din yan. Pero may tiwala naman ako sa'yo, Eloy eh. Ikaw ang pinakamabuting tao na kilala ko. At kung iniisip mong dahil may lola ka aswang, mag-iisip ako isa ka na din sa kanila? Hindi. Nag-aalala lang ako para sa iyo at sa baby ko. Tingnan mo nga sarili mo, puno ka na ng sugat. Sorry. Hindi ko na alam kung... Hindi ako makapaniwala sa lahat ng nangyayari. Makikinig ako. Halika. Gagamutin ko mga sugat mo. Nilagay niya si Johan sa higaan at lumapit sa akin dala ang mga panggamot sa sugat. Nagtitigan kami at nakita ko ang pag-aalala sa kanyang mga mata. Dahan-dahan niyang nilinisan ang mga sugat ko. Nanatili kami sa ganoong posisyon. Dahil sa bigat ng nararamdaman ko, hindi ko halos maramdaman ang hapdi ng mga sugat ko. Siya si Lola Modi. Naaalala ko pa. Nung bata pa ako, palagi nagbabangayan si na mama at lola. Tuwing gabi, lumalabas siya at dumarating umaga na puno ng dugo ang kanyang damit. Akala ko normal lang ito. Pero noong isang gabi, nakita ko na may kinakain siyang bata. Alam kong hindi siya tao. Noong gabi ding yun, narinig kong nangako si Lola na hindi niya na ito ulit gagawin at magbabalik loob siya sa Panginoon. Magbabago. Pero nung araw din yun, namatay sila dahil sa isang car accident. Kasama ang mga magulang ko. Kaya hindi ako makapaniwala na buhay pa siya. Hindi ba siya nakasurvive? Kasi nandito siya ngayon. Pero sabi ni Tio Ramon, sabay-sabay silang nilibing. Mukhang makukuha mo ng lahat ng sagot sa katanungan mo. Anong ibig mong sabihin? Kising na siya. Napalingon ako at nakita kong nanghihina ang lola kong nakatitig sa amin. Nilibot niya ang kanyang mga mata sa paligid at tumama ang mata nito sa kung nasaan si Baby Johan. Kinilabutan ako sa paraan ng kanyang pagtitig sa bata, kaya kinalabit ko si Elena na ngayon ay natatakot na din. Elena, puntahan mo si Johan. Lumayo kayo sa akin. Magdala ka ng asin at bawang. Kung kinakailangang umalis kayo rito, huwag ka nang magdalawang isip na gawin ha. Basta, ipangako mong hindi mo pababayaan ang sarili mo. Ligtas ka nga alis sa gubat na ito ha. Gagawin ko ang lahat. Pangako. Hindi ko aakalain na magiging albularyo ang apo ko. Lola Modi? Nagulat ka ba, Eloy? Hindi mo ako halos nakilala.
nung una nating pagkikita. Ikaw yun? Bakit mo yun ginawa? Bakit? Ano pa bang dahilan ang naiisip mo, Eloy? Mamamatay ako kung hindi ko kinain ang batang yon. Pero patay ka na. Yan ang sinabi ng tiyuhin mo. Mukhang hindi mo din alam na ako ang pumatay sa mga magulang mo. Anong ibig ninyong sabihin? Ang mama mo, si Christine, matagal na siyang tutol sa pagpatay at pagkakain ko ng mga sanggol. Pero alam naman nila kung ano ako, di ba? Isang aswang. Kaya noong magsama-sama kami sa isang kotse, sinadya kong ibunggo ng papa mo ang kotse sa malaking puno at umalis ako doon. Lola, paano mo nagawa yun sa sarili mong anak? Wala akong anak. Sa tingin mo ba, ang tulad kong aswang na kumakain ng sanggol, makakatiis na mga anak at hindi pa rin ito kainin? Hindi ninyo totoong anak si Mama? Anak siya ng yumaong kapatid ko. At alam mo ba, noong isinilang ka, kinakailangan pa nilang dalhin ka sa abroad bago inuwi dito noong malaki ka na. Ang talino din nila. Lola, ni minsan ba, noong bata ako, minahal mo ba ako bilang apo mo? Iho, Eloy, mahalaga ka sa akin. Apo kita. Eloy, anong ginagawa mo? Huwag ka maniwala sa kanya. Nililin lang kanya. Mahal na mahal kita, Eloy. Pakawalan mo ako at sumama ka sa akin. Huwag! Nagmamakaawa ko, Eloy. Huwag ka magpapadala sa kanya. Kung papakawalan kita, titigil ka na ba, Lola? Oo, iho. Ipinapag-ako ko. Sige na, Eloy. Pakawalan mo na ako. Eloy, huwag! Eloy! Nagawa mong patayin ang mga magulang ko. Ako pa kaya? Ow! Balat ko! Binuhusan ko siya ng asin pagkalapit ko sa kanya. Nangisay siya sa sakit. Tumingin ako kay Elena na naiiyak na. Lumapit ako sa kanya at niyakap ko siya. Ramdam ko ang higpit ng yakap niya habang umiiyak. Akala ko gagawin mo talaga. Matagal na siyang patay sa buhay ko, Elena. Wala nang pag-asa ang mga tulad niya. Papayaran mo ang ginagawa mo sa akin. Papatayin ko kayong lahat. Sa tingin mo, makakawala ka pa? Sa tingin mo, kaya mo akong kalabanin, Eloy? Mahirap akong mamatay. Subukan mo. Lahat ng kaalaman ko, gagawin ko. Mawala ka lang sa mundo ng tao! Sinuntok ko siya ngunit patuloy pa rin siya sa pagtawa. Mas lalo akong nagpuyos sa galit kaya kinuha ko ang kutsilyo at itinusok sa puso niya. Napaubo siya ng dugo. Hinihingal ko siyang pinakiramdaman ngunit nagulat ako nang biglang matalim siyang tumingin sa akin. Saka tumawa ulit. Paanong hindi ka namamatay? Gaya ng sinabi ko, hindi ako agad-agad mamamatay, Eloy. Hindi magtatagal.
Makakalabas ako dito at harapin na lang ninyo si kamatayan. Eloy, Hindi ito pwede. Paano? Sunugin! Eloy, nakawala siya! Ha? Kahit ang apoy, hindi ako kayang patayin, Eloy. May ibang paraan! Alam ko may kahinaan ka! Alamin mo muna kung ano, iho. Pero sa tingin mo, malalaman mo ba? Lalo't papalapit na ulit ang gabi, mas lalakas ako at wala ka nang magagawa. Nakita kong lumingon si Lola kay Elena kaya agad akong nakaramdam ng kaba. Unti-unting lumalabas ang mahahabang kuko niya habang lumalapit siya kay Elena. Agad akong tumayo, kumuha ng lubid at pinulupot ko ito sa kanyang leeg. Agad siyang nagpumiglas ngunit hindi ko siya binitawan. Hinila ko siya papalabas ng kubo. Nang makalabas na kami, walang tigil ko siyang pinagsusuntok hanggang hindi na siya makatayo. Nang hihina kong itinali ulit ang katawan niya sa puno. Elena, umalis na kayo dito. Hindi na ligtas. Pumunta muna kayo sa bayan at magtago. Pero Alalahanin mong anak mo. Si Johan. Unahin mo siya. babalikan kita. Manghihingi ako ng tulong. Maraming salamat, Elena. Sa lahat-lahat. Huwag kang magsasalita ng ganyan na parang namamaalam ka. Babalikan kita. Huwag kang mawala ng pag-asa o mamamatay. Ako papatay sa iyo kapag nangyari. Susubukan ko. Bago sila umalis, lumapit sa akin si Elena at mahigpit akong niyakap. May naramdaman akong malamig na bagay sa kamay ko kaya tiningnan ko iyon. Isa iyong kwintas, bigay sa akin ni Elena. Kwintas ito na ibinigay ko sa una kong anak. Di ba sinabi mo no ang mga bata, nagiging anghel kapag namamatay? Sana gabayan ka niya. Maraming salamat. Mag-iingat kayo. Babalik ako. Pangako. Umalis na sila. Napatingin ako sa lola ko na wala na ulit malay. Nanghihina akong napaupo. Unti-unti ko nang naramdaman ang hapdi ng sugat ko. Napatingin ako sa langit. Ang paghinga ko ay bumibigat hanggang sa naramdaman ko ang sarili kong nawawalan ng ulirat. Pinilit kong tumayo pero wala na akong lakas. Napahiga ako sa damuhan at unti-unting napapikit. Kuya Eloy, gumising ka. Shun? Nandito ka ulit? Teka, patay na ba ako? Nasaan ako? Hindi ka papatay. Nandito tayo sa harap ng kubo mo. Kung hindi pa ako patay, bakit nakikita kita? Nasa panaginip mo ko. At isa na akong anghel. Kaya ako ito nagagawa. Patay ka na? Anong nangyari sa'yo? Isa ako sa mga bata na napatay ng lola mo. Pero hindi dahil kinain niya ako. Pero dahil nabagok ang ulo ko sa bato noong nililigtas ko ang kapatid ko sa lola mo. Naalala ko pa, ganitong edad ako nang nangyari yon. Nakita kong tinangay ng aswang ang kapatid ko noong natutulog si na mama. Kaya ang ginawa ko, inabol ko siya. Kinuha ko ang kapatid ko sa kanya bago niya siya makain. Pero nung tumatakbo na ako papalabas ng gubat, nahabol niya ako at nabagok ang ulo ko sa malaking bato. Sorry. Ba't ka nagsasorry? Hindi ikaw may gawa. Sa totoo lang, ikaw ang napili ko. Napili na ano? Ang tulungan ka na matalo ang lola mo. Bakit ako? Hindi ako karapat-dapat. Ikaw lang ang taong kahit hindi bayaran, tumutulong. Ikaw ang taong matagal ko nang binabantayan. Tulungan mo ako, Kuya Eloy. Tulungan mo akong mahinto na ang mas maraming insidente ng pagkamatay ng mga sanggol. Makakaya ko ba? Lola kong kalaban ko. Wala akong tiwala sa sarili ko. May tiwala ako sa iyo. Hindi mo ito ginagawa lang para sa isang tao,
kundi sa maraming batang tulad ko. Kung ano man ang itinakda na hinaharap sa akin, tatanggapin ko. Maraming salamat, Kuya Eloy. Magigising ka na ulit. At sa pagising mo, hanapin mo ang gitna ng gubat. Tandaan mo, hanapin mo ang gitna ng gubat. Huwag kang matakot. Nakabantay ako sa'yo. Umilaw ang buong katawan ni June kaya napapikit ako. Nararamdaman ko ang pagsakit ng ulo ko kaya napamulat ako. Nagulat ako nang makita ang sarili kong nakatali. Nilingon ko ang paligid at nakita ang lola kong tinatapunan ng mga kahoy ang nagsisimulang lumalaking apoy. Gising ka na pala, iyo. Akala ko, magigising ka lang kapag masunog ko na ang katawan mo. Paano? Sinabi ko na sa'yo, di ba? Na lumalakas ako kapag papalapit na ang dilim. Kinakailangan ko muna ikaw na patayin. Makakasagabal ka sa'kin. Hindi ka magtatagumpay sa plano mo. At ikaw, sa tingin mo, makakalaya ka pa. May hindi pa pala ako sinasabi sa'yo. Alam mo kung bakit ko pinatay ang magulang mo? Hindi lang dahil sa ayaw kong pakialaman nila ako, kundi dahil gusto nilang magbalik loob ako sa Panginoon. Pinilit nila ako. Ipinasok nila ako sa simbahan kahit na nasasaktan ako. Winisikan pa rin nila ako ng holy water. At alam mo ba, umiiyak ako noon. Nagmamakaawa. Pero anong ginawa nila? Itinali nila ako. Nilati ko. Sa tingin mo ba, dahil doon magbabalik loob ako? Ginawa lang nila mamang tama. Ang tama? Anong magagawa ko? Magpapakamatay na lang dahil sa gutom? Hindi kita maintindihan, Lola. Dahil kahit anong pagtatakip mo sa mga kasalanan mo, alam mong ikaw pa din ang masama. Wala kang alam, bata. Hindi mo nga sa akin natanong kung bakit ako naging aswang. Hindi ko ito gusto. Wala akong gusto sa lahat ng ginagawa ko. Pero may magagawa ba ako? Wala. Ginawa akong aswang ng aking dating kasintahan. Naging isa din akong aswang na tulad niya. Pero hindi nagtagal. Namatay siya dahil sa pagliligtas sa akin laban sa mga tao. Kung hindi mo gusto, bakit hindi ka magbalik loob? Kasi sinumpa ko sa kanya na madadadili akong aswang. Dahil sa bulag mong pag-ibig, marami kang batang pinatay, Lola. Sa tingin mo, masaya ang kasintahan mo? Tumahimik ka! Hindi ka kailanman naging mabuting tao o aswang, Lola! Mukhang kinakailangan na kitang i-dispatcha. Lumapit siya sa akin at binuhat ako papalapit sa apoy. Sinubukan kong kumawala pero mahigpit ang kanyang pagkakatali at mas malakas na siya kaysa sa akin. Hinarap ko ang halos katapat ko ng apoy. Shun, ikaw nang bahala sa akin. Kapag umilaw ang kwintas, gamitin mo ang buong lakas mo. Napatingin ako sa kwintas na bigay sa akin ni Elena. Naramdaman kong itutulak na sana ako ni Lola Maude nang umilaw ang kwintas. Agad kong sinunod ang narinig kong tinig ni Sun. Ginamit ko ang buong lakas ko para umatras at daganan ang lola ko. Napadaing siya at kinuha ko ang pagkakataon na yon para tumayo at kuhain ng kutsilyong nakita ko sa lamesa, saka pinakawalan ang sarili ko. Biglang tumilim. Nakita ko ang lola kong nagpapalit ng anyo. Nangisay siya kasabay ng pagkawala ng kanyang ulo. Bumuka ulit ang kanyang tiyan at agad akong tumakbo papalayo sa kanya. Kailangan kong pumunta sa gitna ng gubat.
Elena! Paano mahahanap siya ni Lola? Eloy! Ako to! Huwag kang sumigaw! Eloy! Salamat sa Diyos na hanap kita. Wala ka na sa kubo pagpunta ko. Ang nakita ko na lang ay baga ng apoy at mga tali. Nag-alala ako. Bakit ka bumalik dito? Si Johan. Sinabi ko na sa'yo babalik ako, di ba? Tutulungan kita. Si baby nasa mabuti siyang kalagayan. At kasama ko dito. Mas lalo kang mapapahamak. Naririnig ko ang tawa niya. Halika na! Saan tayo pupunta? Eloy, may sasabihin ako. Sa gitna ng gubat. Anong gagawin natin doon? Basta! Mamaya ka na magtanong. Nagtanong-tanong ako tungkol sa'yo. At nahanap ko ang bahay mo. Nakita ko din ang tiyuhin mo. Huwag mong sabihin. Sumusunod sa sakit kanina. Anak na! Nasaan si Tio? Hindi ko alam. Naghiwalay kami ng landas kanina. Hinanap kita para manghingi ng tulong. Baka siyang unang saktan ni Lola. Kinakailangan natin siyang mahanap. Mabilis kaming bumalik. Ramdam ko ang panginginig ng katawan ko habang maingat kaming tumatakbo. Sa hindi malayo, nanlamig ako nang makita ko si Tio na nakaupo sa damuhan. May sugat sa kanyang tagiliran. Laywan mo ko! Tio! May asin akong dala dito! Tio! Malalim ang sugat ninyo! Hindi. Ayos lang ako. Ikaw, napakarami mong sugat. Wala ito. Kinakailangan mong makaalis dito. Pero hindi kita pwedeng iwan lang dito. Huwag kang manigas, Tio. Mas lalong dumadaloy ang dugo. Elena, dalhin mo si Tio palabas sa gubat. Sige, pero ikaw... Huwag mo na akong isipin. May misyon akong kailangan gawin. Tinulungan ko si Elena sa pagbuhat sa aking Tio. Napatingin ako kay Lola at napansin na wala na siya sa aming harapan. Agad akong naging alerto. Bumigat ang paghinga ko. Napapikit ako saka nakaramdam ako ng enerhiya sa aking likod. Yumuko kayo! Mukhang kinakailangan ko munang maligaw ang aswang na ito. Dahil kayo pati ang susundan niya, panigurado! Ano gagawin natin? Anong meron ka na dala mo? May dala ako latigo. Yung kinuha ko sa kubo mo noon. Nandito, eto. Mabuti na lang at nadala mo. Maraming salamat. Diyan lang kayo. Huwag mong papabayaan si Tio. Talagang hindi ka mamamatay, ha? Ha? Tumakbo na kayo habang nasa akin ang atensyon niya! Magmadali kayo! Saan ka pupunta? Harapin mo ako! Akala ko ba hindi ka namamatay? O dahil hindi mo ako makita? Hanapin ko kaya ang ulo mo at ibalik ko sa'yo! Nakita ko kung paano siya napahinto sa aking sinabi. Dahan-dahan siyang lumingon sa akin kaya napuno ako ng pagtataka. Napakunot-noo ako at hinanda ang aking sarili pero nang maalala ko ang sinabi ko, nanlaki ang mga mata ko. Ang ulo! Nasa gitna ng gubat! Ang ulo mo! At yun ang kahinaan mo! Kinakailangan kong hanapin ang gitna ng gubat! Aray! Lumayo ka sa akin at swangkat! Naramdaman ko ang pagbaon ng kuko niya sa paa ko. Dahil doon agad ko siyang hinampas ng latigo. Napabitaw siya sa akin at kinuha ko ang pagkakataon na yon para tumakbo ulit. Hindi ko inindang sakit na nararamdaman ko. Halos wala na akong makita. Hindi ko na din marinig ang kaluskos ng humahabol sa akin. Lumingon ako sa likod at kinabahan nang hindi ko na siya nakita. Pero nang lumingon ako sa harap, nagulat ako nang makita ko ang papalapit na figura. Napahinto ako ngunit huli na ang lahat. Naramdaman ko ang pagturok ng kahoy sa tiyan ko. Napaubo ako ng dugo at napaluhod. Namanhid ang buong katawan ko. Sasaksakin sana ulit niya ako nang mula sa malayo biglang may narinig kaming tinig ng mga taong papalapit. Agad na lumayo sa akin si Lola at iniwan ako doong duguan. Hindi siya aswang! Maniwala kayo sa akin! Siyang dapat tulungan! Umalis ka sa dinadaanan kong bata ka. Ikaw pang may alam sa akin. Isa ka ba sa mga kasabwat nila?
Kasama mo si Ramon kanina at mula kayo sa gubat na ito. Siya ang nagpagaling sa anak ko! Anong ibig mong sabihin? Ang lalaki pinaparatangan nyo ay ang nagligtas sa anak ko nang hinahabol ako ng aswang. Nakita ng dalawang mata ko. Hindi siyang aswang. Maniwala kayo! May narinig akong boses ng lalaki dito. Sigurado ako nandito siya. Huwag niyo siya sasaktan! Eloy! Eloy, anong nangyari sa'yo? Naliligo ka sa sarili mong dugo! Sinaksak siya ng aswang! Tulong! Tulungan niyo kami! Hindi na pala kami mahihirapan na patayin siya. Wag! Ang aswang may gawa sa kanya nito! Ano yun? Sinong sumisigaw? Anong nangyari sa kasamahan ko? Patay na siya! May nakaturok na kahoy sa kanyang noo! Ang aswang may gawa niyan! Kinakailangan nating umalis na rito! Kung hindi lahat tayo mamamatay! Ano yun? Eloy, kumapit ka! Dadaling kita sa ospital! Lena, kinakailangan ko pumunta sa gitna ng gubat. Ha? Huwag ka muna pumunta doon! Mas delikado! Mapapatay natin ang lola ko kung papatayin natin ang ulo niya na nasa gitna ng gubat. Nalaman ko ang kahinaan niya. Kaya itong ginawa niya sa akin. Pero sugatan ka na! Paano ka makakapunta doon? Wala ito. Naniniwala akong sa tulong mo, makagaya ko. Aswang! Napatingin ako kay Damang Isidro. Isa-isa silang nagsitakbuhan dala ang kanilang mga itak. May ibang nagbabalak na tagain ang aking lola pero mas malakas na siya ngayon. Hindi na tumatalab ang ginagawa nila. Mas dumadami ang namamatay dahil sa ginagawang mali nilang pakikipaglaban. Gamit ang buong lakas ko, tumayo ako at lumapit sa kanila. Yung latigo, kinakailangan. Eloy! Saan ka pupunta? Mamatay ka ng aswang ka! Eloy! Gamitin mo itong latigong panlaban sa aswang. Pansamantala! Maraming salamat! Kinakailangan na nating pumunta sa gitna ng gubat bago mahuli ang lahat. Sige, aalalayan kita. Maraming salamat, Elena. Kung hindi ka dumating, hindi na ako sisikatan ng araw dito. Ipinangako kong tutulungan kita, Eloy. At hindi rin ako papayag na kalabanin mo mag-isang lola mo. Si Tio. Lumabas na siya ng gubat at naipadala ko na siya sa malapit na klinik. Sakto nakita ko ng mga tauhan niya na iyong naghahanap sa iyo kaya sinundan nila kung saan ako galing. Nakaramdam ako ng kaba kaya pumunta agad ako at nakita ko talaga sila may mga dalang itak at ikaw ang hinahanap. Ang lalaking yun, ang sinasabi ko nang dahil sa ginawa ng lola ko, namatay ang kanilang anak. Hindi ko din siya masisisi kung bakit gano'n na lang ang galit niya sa akin. Narinig namin ang paunti na paunting hiyawan ng mga lalaki sa aming likod. Nag-aalala akong lumingon pero wala akong nakita. Lumingon ako kay Elena at nakita ko din ang takot. Mahina akong napadaing. Nararamdaman ko na din ang pagod at unti-unting pagbagsak ng katawan ko. Eloy, tutuloy ba tayo? Namumutla ka na. Ang daming nawalang dugo sa'yo. Kailangan nating mahanap ang ulo ni Lola. Nasaan na pa kasi yun? Teka. Eloy, may nakakita akong aninag ng mahabang puting buhok doon. Parang nandun ang hinahanap natin. Talaga? Halika. Malapit na tayo. Ako na lang gagawa. Anong dapat kong gawin? Sunugin. Eloy, huwag kang matutulog ha. Eloy, naririnig mo ba ako? Napasalampak ako sa sahig. Naninigas na ang mga paa ko. Ramdam ko na din ang pagbagal ng hininga ko. Napatingin ako sa langit. Ang mga luhay pumapatak. Sorry, Sean. Hindi ko matutupad ang pangako ko. Kuya Eloy, kasama mo ako sa laban. Hindi ko na kaya. Wala na akong lakas. Sean. Maniwala ka lang. Maniwala ka sa sarili mo at sa akin. Ikaw ang pag-asa ko. Ang mga susunod na batang isisilang sa mundo.
Tulungan mo ko, Sean. Gumising ka na, kuya. Kailangan ka ng minamahal mo sa buhay. Pagkasabi niya noon, agad akong napamulat at nakita si Elena na nakaupo sa damuhan, malayo sa akin. Sa gitna nakatayo si Lola Maude. Pinagmasdan ko si Elena na nakahawak sa sugat niya sa kamay. Napapikit ako at buong lakas akong tumayo. Wala na akong sinayang na pagkakataon. Tinulak ko siya papunta sa nakita kong matulis na malaking bato. Elena! Pumunta ka sa ulo ni Lola at sunugin mo. Sige, sana ako makakahanap ng pangsunog. Ako! Itong gamitin mo! Maraming salamat. Hindi ka na makakawala. Nakita kong itutusok niya ulit ang matatalas niyang kuko sa kamay ko kaya napapikit ako at hinintay na makaramdam ulit ng sakit. Ngunit umabot na ng ilang segundo wala akong naramdaman kaya napatingin ako at nakita ko si Mang Isidro na nakahawak sa kamay ni Lola. Dahil sa'yo, namatay ang anak ko! Gawin mo na, Elena! Napatras kami pagkatapos ng makita naming nangingisay na siya. Habang natutunaw ang ulo niya, unti-unting lumabas ang lahat ng dugo sa kanyang katawan. Lumaki ng lumaki ang kanyang katawan. Tumulo ang aking luha. Paalam, Lola. Tumalsik sa amin ang lahat ng dugo. Napaupo ako. Wala na akong maramdaman. Napatingin ako kay Elena. Nanlalabo ang mata kong nakita siyang tumatakbo papalapit sa akin. Wala na akong naririnig. Bago ako mawalan ng malay, naramdaman ko ang mainit na kamay ni Elena na sumalo sa aking katawan. Maraming salamat, Kuya Eloy. Nagising ako sa isang puting silid. Ang tunog ng life machine ang pumalibot sa buong kwarto. Napatingin ako sa gilid at napansin ko si Elena na natutulog sa may upuan. Mahina akong napadaing na naging sanhi ng pagkagising niya. Eloy? Salamat sa Diyos, gising ka na. Ilang araw ka nandito sa ospital. Akala ko di ka na magigising. Bakit? Kung hindi ako nagising, anong gagawin mo? Sinabi ko nga akong papatay sa'yo, di ba? Double dead na ako nun. Ewan ko nga sa'yo. Uy! Aray! Bakit? Ano masakit sa'yo? Tatawagin kong doktor. Aray! Uy! Hindi ko na mapigilan ang sarili kong yakapin siya. Ramdam ko ang pagbigat ng hinga niya. Saka nakita kong unti-unting namasa ang kanyang mata. Ngumiti ako sa kanya at inayos ang buhok niya. Maraming salamat sa pagtulong mo sa akin, Elena. Ikaw ang dapat kong pasalamatan. Ikaw ang nagbigay sa amin ng anak ko na ikalawang buhay. Nasaan na si Baby Yuan? Nandito si Baby sa katabi mong kama. Pinatulog ko lang muna siya. Katatapos lang din niyang kumain. Mabuti naman. Ayos na ba siya? Oo. Maayos na ang kalagayan niya, sabi ni Doc. Healthy na siya. Mang Isidro? Eloy, gising ka na pala. Napadalaw kami ng asawa ko. Kamusta ng pakiramdam mo? Palagi din silang bumibisita sa'yo dito. Maraming salamat sa pagdalaw. Ayos na po ako ngayon. Iyo, gusto naming humingi ng tawad sa ginawa namin sa'yo. At maraming salamat din sa pagligtas sa amin. Wala po yun, Mang Isidro. Pero ako rin po. Gusto kong humingi ng tawad. Hindi ko po nailigtas ang anak ninyo. Hindi pa din kami nakakalimot sa nangyari. Pero unti-unti, tinatanggap na namin na wala na siya. Wala kang kasalanan, Eloy. Heto, Iyo. May binili kaming orange at apple. Pwede ka na bang kumain? Nako,
Nag-abala pa po kayo. Maraming salamat po. Sige iyo, mauna na kami. Kung may panahon ka, may konting salo-salo kami sa bahay para sa 40 days na pagkamatay ni baby. Dadalo po ako, Aling Rosita. Mag-iingat po kayo sa pag-uwi. Umalis na sila. Nang sumarado ang pintuan, ramdam ko ang ginhawa sa aking pakiramdam. Napalingon ako kay Elena na nakangiti na din sa akin. Dahan-dahan kong hinawakan ang kanyang kamay. Alam kong sa mga oras na yon, naramdaman ko na ang totoong kapayapaan sa puso ko. Wala nang mga tanong sa isip ko at napatawad ko na ang taong nagdudulot ng bigat sa aking dibdib. Eloy, mabutit. Kising ka na, anak. Tio Ramon, ayos na po ba kayo? Ang tagiliran ninyo. Ayos na ako. Kinikilig na nga ako sa inyo eh. Ha? Anong... Nakita ko yung kamay. Hindi po ganun yun, Mang Ramon. Hindi ako naniniwala. Malakas ang kutob ko. Tiyo naman eh. Ay, huwag ka ng torpe. Ayos na kayo, Tiyo, no? Sige po, lumabas na kayo. Nagtawanan kaming lahat. Habang nakatingin ako sa kanila, hindi ko mapigilan ang sarili kong mapaisip. Akala ko noong mangyari yun sa akin, hindi ko na makikita ang sarili kong tumatawa. Sa buhay, minsan may mga bagay na hindi talaga inaasahan na mangyayari. Minsan, ito ay makakasama, makakasira ng reputasyon. Pero ang natutunan ko, kahit anong bigat pa niyan, basta alam mong wala kang ginawang mali, maaayos at maaayos pa din ang lahat. Bago ko tapusin ang kwento ko, ayoko kayong iwan sa pag-iisip kung naging kami ba ni Elena. Kung iniisip niyong naging kami, tama kayo. Masaya kami ngayong nagsasama kasama ang aming 3 anak. Malaki na si Johan at ang 2 naming kambal ay 5 years old pa lamang. Sina Lori at Luis. At dito na po nagtatapos ng aking kwento. Sana nagustuhan ninyo at may napulot kayong aral. Pwede po kayong mag-comment sa baba kung may mga pangyayari sa inyong buhay na kapareho ng sa akin. Maging sa aswang story man o sa ibang aspeto ng buhay. Muli, maraming salamat. Ako po ulit si Eloy. Hanggang dito na lamang po. Paalam at magandang araw.